Dati paborito ninyo saging. Oo. Tapos karon, Kaldo. At least may sabaw. hoy gang, kung ako ni mo gang no, di na ko magdugay anong lalaki ha. Uy, Pero ka, aslo kaysa sulok-sulok. Di ko malan ba J, Brigada Rachel, kung tama ba ako? May tama ba ako? At sino ba dapat ang sisihin? Ako ba? O si Peter na aking boyfriend? Abala mo, Papa J, Brigada Rachel, mas gipili na ko si Peter kaysa sa ibang nga mga nanligaw sa ko. Di ko basta-basta ni mga nanligaw sa ko, Papa J, Brigada Rachel. May doktor, Biyahe ka. may engineer, Uhoy. o iba pa nga mga profesyon, Papa J, Boy, Nonoy, Brigada Rachel. Pero mas gipili na ko si Peter, Papa J, Brigada Rachel, nga isa ka pintor. Uy. Maayo na yung pintura. Kulayan mo ang buhay ko. Ano? Kulayan mo ang buhay ko. That's why, subong nga naging kami ni Peter. Parang medyo nagduduha ko, Papa J, Boy, Nonoy, kung tama ba, o Brigada Rachel, kung tama ba ang akong nanging desisyon. Nga si Peter ang akong gi-choose. Kaya mo na yung mga natabo, Papa J, Brigada Rachel. Para inyong maintindihan. Sugdi na ang story. And sometimes Kang nakita naman na si Kuanggang. Si kapitbahay na to ba? Ano problema? Kailan mo na si Kuan? Si... Si Mani. Si Manny. Si Manny, naano na siya ka. Of course, yan ang pinaka-paborito idol kaya mo na diri. Oy, Ako lang sa mahilig, ka na sa mag-videoke. Oh, Oy. grabe ka Okay okay Oy, idol! Oo, nagbabay siya. Yan, idol Magkatibay. Si Manny. Hayag nanay na si Johnny. Kabalo kagang. Parehas ka sa biton sa langit. Ano? Pamangkot ako. Kung nagasiga-siga pa, wala. Dali lang ga kayo busong ka na ng saging ang ginamerienda. Sugay ka di mo makaon saging gang ay. Oh, syempre, kaapat naman ni ka. Grabe ka ng saging, grabe kay kapag kaprito ba? Oo. Mamantikaon ka. Ga, wala man nagasakit mo siyan, siniga. Balo ka gang. Kuson man ako gang nga. Baklang ka pag mga nami kay nga mga pagkaon gang pero ang lagi ning naabot sa akong 20 gang. Gani ga, barato man tani siya, 5.20 may paaman, paniga kay kapila na magbalik-balik sa isa ka adlaw. Tama dili yan. ba? Subong ko nga adlaw, siguro kalima na siguro tanagaw na ning saging. Ga, kulang na lang iko ga daw amo na ko ga. Sige nang tagkaan sa akin nga ni wala sa ibang diraga. May gina ko napansin gang medyo ni Tobo nagmayo akong balahibo na. Balbunan man day ka ga, Kaya no? nga, tanawa ko na kung bunggot ka nga ba. Uy, Handamay ka. grabe ka, oh. Di na kay ko kaklaro ba kay natabon sa kong mata ning balahibo. Gaambot, Pero ka, dahil aman bala ko sa mama namin Ayaw. ka, ano, kaunan. ayaw ka bala ka gang. Pagkasweldo ko gang. Oh, Halon ta ka dito sa Davao gang. Oh, oh, Toda. Dabaw. dito gapon spritog saging gapon. Ga ka pila ka na nagsindo, ga mo gapon, wala gapon ta kalindi sa kung marbil ga, dali lang gapon ta ga. Basta gang, ang importante gang. Amo lang yung bala nga pahalag saging. Basta labing. Basta, Ano? prito. Ga maluoy ka ga. Abdi na kang tiyan diri ga, magawas ni ga solid saging gapon. Walay problema na gang, mas ang importante na palanggaan na ita. Subong saging lang sa akong matag sa imo pasta. Ang importante akong pagpalangga sa imo. Parag mahalon. Nga relo. Regalo. Tanan.
Kung gi-order mo sa online ka? Basta gang, may regalo ko sa mo pag-abot sa panahon. Ih, Ano mo na na? lobster ka ba? Masking saging na lang gipirmin ko pa kaon sa angkon. Sige na, Dena. Upo sa antay gang. Ano yung naga? Ano yung saging? Kung itong takagari, turdan ka. Kala, Dela, kinapil pang stick gang, Dela. Tadang! Ay, wow, namin lagi ni may ribbon. Red. Di na mao. Ay, Ayan na, di na mo na. Ay, di. Are, ako gidala sa imo. Pagkaon ni. Saging? Dili. Ay, ano na naman? Ano naman, linupak. No. Ay, hindi. Nilaga? Init pala gang, init Banana pala. cue? Hindi. Combo? Medyo, kano siya, medyo, medyo mamasa-masa. Ay, gusto ko na ga. Saging mo na ga. Ano, di kini. Saging. Gang, Ah. ayan. Bago ko ning bakal gang. Ah. Para sa imo ah. I. Buksan ka pa nga, i-close mo nga. Plus kang ice ka ga. 1, 2, 1, 2. 3. Tadang! Wow! Arroz Ay, caldo. Caldo. Grabe, nag-upgrade bitaw gang. Init-init Pati-pati gid na man. sa Arroz caldo naman. Ay, Arroz caldo ang pataw. Tulo lang kabilog. luyak ang duwa. Loli ang duha dagko kayo. Ay, Medyo Dodong damo-damo Peter. nagsabaw kang kikabalo ko mahiligong kikigsabaw. Ay, syempre eh. Nag-enjoy ba ka na? I'm sure. Dahil ang ganahan masigop ko. pa na isang sa babe. Ay, nor cubes ka. Pero, importante din na saging. Ha? Oh, lagi pa. Ano ba, bebe, tagaya ko siyang pataw, ano, ng tiil, ginbe. Ay, kanabis. Di ba? Dali lang, ginapangilala ko ning tiil ka manok, dali lang. May higot pa. Actually, sa'yo mo ng tatay. Dodong Peter, isa pang kagaoy. Basta ang importante. Ang manok ni Papang. Basta ang importante, nag-upgrade na ko. From saging to arroz caldo. Ha? Amo na pinag... Ay, nasigreklamo din ha. Ang importante palang gata ka. Ha? Amo na yan. Sige na lang gid ka. Dali di imaw ta dali di kaya hungiton ta kapuruloy. Dali. Sisi. Grabe po na yung mga boyfriend. Uy. Oo, si Radian Pertangka kasi mapatihan niya mag-abot siya fulpi. Dati paborito ninyo saging. Oo. Tapos karon, Kaldo. O at least may sabaw. Uy, gang, kung ako ni mo gang no, di na ko magdugay anong lalaki ha. Uy, Pero ka, aslan kaysa sulok-sulok. hindi mo siya na ako basta mabayaan ka kay the best mo yung saging. Mugani, pero ang problema anagang pagkatapos mo kaog saging, aslo mi mong sulok-sulok. Oo. Tapos magkaog arroz caldo. Maro kagaling ka ng haplas. Bahog luy, Malagi ka. Kung Pero, ako gang, aligid ko mabuhi anong lalaki ha. pero paano na kay Palangga? Magina ko si Dudong Palangga Peter. lagi ni mo si Dodong Peter. Pero Oo. pagpamatsyag na ko gang dili ka espesyal para sa iya. Ano Mayo ba? pang nigari ka espesyal pang tubig. Malagi. Nya, ano nang balita na ko, tagaan na po kaniyag regalo? Oo, ang bal niya, meron mo siya pa-surprise car. May Ay, ganina pa-surprise ka naman siya. mag-asa. May pa-blindfold ba na siya ga? Oy, di ka na mag-asa anak gang kay sigurado ko. Kung Hindi ano ka- po na. Pero tagaan ko siya chance. Basi pa malang house and lot. Pero kung niya. ako gang, no, kung ako sa imo gang, Oo. bulag na mo anak gang, oy. Ako pa rin magisagot ni mo tang engineer nga nagapanligaw sa imo. Actually, nag-friend request siya sa akin, gaba. Tiging confirm ko na lang, Oh, gini. diba? Friends ba? Kung ako ato, kato na lang engineer. Kay katong engineer, di lang saging, di lang arroz caldo. Ay, hatag na sa imo mga pizza, mga embutido. Kana, may mga namig, mga burger. Oo, no? At di ba, Gusto ko itong imbutido ka. Medyo batok-batok. Di ganahan, di kong embutido Oo, nga ba di ga. kay halata Eh, gang ba. Maski wala na po to sa foil ga. Pero gang ako ni mo, ako pa ni mo, alis na rin mo ni mong boyfriend. Ako pa ni mo katong engineer ang imong papapilion. Sure ka na, gid sa engineer? Of course. Di paano na
ba kay, syempre nag-invest na ko sa iya sang love. Ay, sagdi lang ng Sang mga trust. invest, mga love. Uy, di ba na usong mga love subong? Praktikal na kayo ta subong ka. Di ano man, ano ni, last na lang gid ko maghatag siya sa akong sang surpresa karon nga daw nami. Oh, kung yata ka sa Ipadayon ko. sorpresa pag una-una Oo. sa ano. Ay, okay Kasi na. lang mo nga marag medyo wala gyapon, marag wala gyapon. Ano naman na si Peter nga? Peter, this is the end of the day. Pila na to ni dayon na itong relasyon. Kay kabalo ko ang future na ko, pero minti lang tayo magkaog saging oras kaldo. Pero ga, syempre naanad na ko sang saging niya. Amo gani na, pero ikaw, bahala ka sa buhay mo kung gusto mo permanente the rest of your life. Oo. Kaog kag saging. Kulang na lang ka mo saka ka sa kahoy dito magkaog saging. Diba? Sobra ka man kay my love Use your Peter. brain, girls. Use your brain. Sige, gani, sige, Subong nga amo na lang. panahon, practical na ta. Sige, Diba? bes, sige, bes. Chikahan, takakaroon na. Alam mo lang gining saging imong gidalabi. Oh, di ba? Kita mo na eh. Surprise! Ay, ga! Bogi na pamalas ka, gid ba? Of course. May trapuhan na kadali dito. Kapala magkaganga. Oh. Dali, ani bala, di sulod bala, di ani, wey, kapag ani, Kani, kasulod. dugay kang paabot, ani ba? Oh. Niabot na Uy, gyud. wow, may wax. Ano ni regalo para sa imo? Aga? Ih, Oh, basi kaldo naman ni, basi batchoy na Hindi niya. ako yung regalo sa imo. Open it, open it. Ah, Oh, wait, dahil lang. open it. Yan. Yan. Ay, wow, may box! Dana, open na pang box. Dana, Buksi, buksi, ano buksi. na? Naku, pagkabukas sa regalo lagib. Washing machine. Hingling Uy, nga. wow, ga! Ah. Ningyong ko na ba yung surprise, me? Ah. Wow. Anong baglanta ni Mama? Uy, may aras ang kon. Oh, Uy, may bilog! May bilog ka. Kotan ka na. Kotan ka na. kota na. Kota na. Uy, duwa ang bilog! Nga, duwa ang bilog niya ga. Kotan ka na gid ka. Oh, wow! Ay, Rilo na. relo. Oh, tinatatong sing-sing. Relo ni laos na, ga. rilo na. Alaga. Ala, Ah. ti duwa? Oh, couple watch na eh. Oh. Tip, ati isa mo isakon. Of course. Nabakal ko lang na sa halagang 199 pesos. Nga, Are you- 199. Are you happy? Are you happy? Hindi Arya. ko balan ka. Ga. Hoy. Are you happy? Dodong Peter. Ingani na yun akong word sa imo, Peter. Kung di saging, di kaldo. Kung di udong, di miswa. Relo by one take one. Peter, ano sa man eh? At least nag-i-report ko. At least nag-i-report ko. And sometimes when it hurts, the honest things to mind. Papa J. Brigada Rachel. Di ko balan kung ginabarat ba ko sa akong boyfriend nga si Peter. Kung dili saging pinirito ang among merienda, aros kaldo. Oo, gitagaan ko niya regalo. Pero buy one take one na relo, Papa J. Boy Nunoy. 199 pesos, Brigada Rachel. 0.75. 0.75. 200. Ano kaya pwede na akong mahimong desisyon ani? Sundon ko na lang itong gihambal sa ko ang best friend? Nga biyaan na lang si Peter kay dito na lang ko sa isa ka engineer? Nakay kong advice of a J. Brigada Rachel. Ang inyong sender.